Sa ating balitang regional, idol, patuloy po na binabantayan ang disposisyon ng mga bumabiyaheng sasakyan sa Ilocos Region kabilang na ang paghahanda sa mga seguridad ng mga mananakay at motorista sa paggunita ng undas ngayong taon. Ayon po sa Land Transportation Office Region 1, bahagi ng direktiba na tiyakin ang natumatalima sa mga safety and operational standards sa mga terminal sa buong rehiyon. Target din na mahinto ang pagbiyahe ng mga hindi otorisadong sasakyan sa ilalim ng operasyon para sa anti-colorum at masampulan ang mga hindi rehistradong sasakyan base sa no registration, no travel policy. Tinitignan din ang kakayahan ng mga sasakyan na bumiyahe upang maiwasan ang mga depektibo na maaaring magdulot ng aksidente. Patuloy din ang layunin na mapataas pa ang kamalayan ng mga motorista ukol sa responsable at disiplinadong paggamit ng kakalsadahan. IFM News. IFM News. IFM News.